Panibagong insidente ng pagkalunod na itala sa Angalacan River sa Mangaldan, Pangasinan. Tutukan sa report. Nasawi matapos malunod sa Angalacan River sa Barangay Gusang, Mangaldan, Pangasinan ang 15 anyos na si Gian Carlos Santos ng Barangay Alitaya sa nasabing bayan. Kasama umanong naghatid sa libing ng isang kabarangay si Kagawad Rodel nang malaman na nalunod ang kanyang anak. Hindi umano niya inakala na sunod na niyang ihahatid sa huling hantungan ang labi ng kanyang anak. Naligo sila sa Angalacan River sa may Barangay Gusang. Yun din yung medyo marami-rami na rin yung nabibiktima doon na nalulunod. Hindi nila alam na malalim din yung napuntahan nila. Nagpaalam lang daw noon ang kanyang anak na dadalo sa birthday party ng kanyang kaklase. Ito ata, nagpalunila sila, nakipag-basketball pa ata sila. Yun ang kahiligan niya, yung pumunta-punta ng mga post niya, yung punta-punta ng beach. Pagkatapos nag-swimming dito sa swimming pool, gano'n, mahilig naman siya sa tubig talaga. Sa kabila nito, unti-unti na umanong tinatanggap ni Kagawad Rodel ang pangyayari. Ito na ay ikalawang beses na may nalunod dito sa Angalacan River. Kasabay nga ng inaasahang dagsa ng mga bisita sa paggunita ng undas, kabilang din ang mga kailugan sa binabantayan ng mga otoridad. Inabot umano ng halos 2 oras bago natagpuan ang wala ng buhay na si Robert Flores, 35 anyos, mula Tayum Abra sa dagat na bahagi ng Kalungbuyan, Santa Ilocos Sur. Pumalaot umano si Flores kasamang 3 kaanak sakay ng balsa para sana manguha ng isdang ipon. Inabot ng matataas at malalakas na alon yung rocket nila, yung bamboo raft. Kaya natumba yun. Nakarecover daw yung 3 doon sa mga kasama niya, pero yung biktima po natin nawala. Agad nang iniuwi ng pamilya ang labi ni Flores sa Abra. Wala namang nakitang foul play sa insidente. Panawagan ng pulisya, iwasan munang pumalaot dahil sa sama ng panahon. Joan Punsoy, 1 North Central Luzon.